Welcome back mga kailaw! Nandito tayo ngayon sa Central London, naggagalaw ulit. Napapansin nyo, nakasakay ulit tayo sa escalator mga kailaw. Bali 3 beses na po ako palipat-lipat ng escalator kasi sobrang lalim po ng pinanggalingan natin. Naka 3 minuto na po ako pahon mga kailaw. Ganun po kalalalim dito ang mga underground train ng London. Kunting trivia lang tayo mga kailaw. Alam nyo ba na nandito yung isa sa top 5 na pinakamalalim na metro station o underground train? O mga kailaw, nandito sa London. Dito sa station ng Hampstead mga kailaw sa North London. Isa sa pinakamalalim na sumukat siya ng 192 feet underground. Mga kailaw, maabot sa 5 to 6 minutes ang travel time niya papuntang taas ng station. Nakasakay pa ng escalator yun mga kailaw. Hindi natin alam kung ilang minuto maglakad. Alam nyo ba mga kailaw na ang underground train station dito ay para ka lang nasa loob ng mall? Kasi ang luluwag ng mga walkways niya mga kailaw, ang luluwag ng hallway niya, pwede ka magpalipat-lipat kung saan mo gustong rota, kung anong train ang gusto mong sakyan. Kaya hindi mo mapapansin na nasa ilalim ka ng lupa. Ganun po ka lupit ng pagka-building nila rito mga kailaw. At alam nyo rin ba na ang buong London ay tinahi ng mga train underground. Kaya napaka-convenient po magbiyahe rito. At ang mga train dito mga kailaw ay on time. Kung mayroong mang delay, hindi gaanong kalala. Hindi kagaya dyan sa atin na maabot ng 1 oras yung delay. Ganun po kagaganda ang mga train station dito mga kailaw. Mayroon pang mga train station dito na singlalaki na ng airport. Ang lilinis, ang luluwag, at napakalinis talaga mga kailaw. So, ngayon, pupunta tayo dun sa pinakamalalim na train station mga kailaw. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kalalim. Let's go!